So what is up sa inyong lahat mga bro, welcome back to another video na naman na kung saan nakabalik na nga itong crowd favorite team na Barangay Ginebra sa kanilang trono para sa conference na Governor's Cup nang isara nila sa Game 5 ang serye kontra Meralco Bolts kagabi. Tarang at pag-usapan natin lahat ng yan, pero bago nga lahat ay huwag kalimutang mag-like, comment, share and subscribe. So natapos na nga mga bro ang isa na namang season ng TBA para sa conference na Governor's Cup na kung saan pinagharian ngang muli ng crowd favorite team na Barangay Ginebra itong serye na ito kontra sa kanilang rival na Meralco Bolts with 4-1 win-loss record. Naging mahirap nga para sa Barangay Ginebra ang Game 5 na ito, lalo na noong unang dalawang quarter na kung saan umabot pa nga hanggang 14 points ang kalamangan ng Meralco Bolts. Ngunit unti-unti ngang pinagtiyagaan nyo ng Barangay Ginebra hanggang sa makuha na nga nila ang kalamangan sa third quarter ng laro at nagpatuloy hanggang sa makuha na nga nila itong kampyonato with the final score of 105-93. Pinangunahan ni Japet Aguilar ang Barangay Ginebra hindi lang sa laban na yon na nagtala ng 25 points, 8 rebounds at 4 blocks kundi pati na rin sa buong serye ng PBA Finals, kaya naman walang dudang hinirang itong Finals MVP na first time nga sa kanyang basketball career dito sa PBA, averaging 17 points per game, 7 rebounds per game at 3 blocks per game. Samantalang itong si Justin Brownlee naman na umiscore sa Game 5 ng almost triple-double with 24 points, 7 rebounds at 10 assists ay nakuha na nga ang ika-apat na kampyonato dito sa kanyang mother team na Barangay Ginebra, tatlo sa conference na Governor's Cup 2016, 2017 at 2019 at isa naman sa Commissioner's Cup noong taon ng 2018. Hindi man ito hinirang na best import ng mismong PBA media votes, ay best ever import naman ito sa karamihan ng mga PBA fans na siguradong tatatak sa PBA history. Sa ngayon ay hindi pa nga natin alam kung kailan o anong conference ito magbabalik sa Barangay Ginebra, lalo pat All Filipino Cup nga ang susunod na conference. Kung kayo ang tatanungin mga bro, lalo na sa mga fans ng Barangay Ginebra, nais nyo pa rin bang bumalik itong si Justin Brownlee para sa Commissioner's Cup at Governor's Cup ngayong taon? Ikomento lang dyan sa ibaba mga bro at ating babasahin yan. At mapunta naman tayo dito sa bagong recruit ng Barangay Ginebra na si Stanley Pringle at Jared Dillinger na kung saan ito nga ang kanilang unang kampyonato para sa team ng Barangay Ginebra, especially itong si Standaman Stanley Pringle na kauna-una ang kampyonato niya rin para sa kanyang PBA basketball career. Malaki nga ang naitulong nito nang dumating ito sa panig ng Barangay Ginebra na nagbigay ng malaking dimensyon lalo na sa sistema ni Coach Tim Cohn, from slow version of triangle offense to fast pace offense using the quickness of their guards, at napunuan din ito ang matagal nang hinahanap ng Barangay Ginebra sa isang player na outside shooting. Para naman kay Jared Dillinger mga bro ay isang di kapanipaniwalang pagkakataon nga ang naranasan nito matapos makuha agad ang una niyang kampyonato sa Ginebra kontra pa sa kanyang pinanggalingang team na Meralco Bolts na dati-rati ay itinuring ding mahigpit na kalaban ng Barangay Ginebra. Kaya naman sa ngayon nga raw ay hindi ito makapaniwala sa nangyari at sinabi rin ito na umpisa pa nga lang daw ito para sa kanya, kaya naman asahan nga na sa susunod na conference na All Filipino Cup ay isa ito sa makikinabang sa iiwanang slot ni Justin Brownlee. At para naman kay Tiniente L.A. Tenorio na kung saan itong kampyonato nga na ito ay dinededicate niya sa mga kababayan nating Batanggenyo na naapektuhan sa eruption ng Taal Volcano. At bukod nga sa mga players na nabanggit natin mga bro, ay hinuli ko nga ang para sa akin ay naging hero sa buong series ng PBA Finals bukod kay Justin Brownlee, Japet Aguilar at Stanley Pringle, at ito nga ay sila Scottie Thompson at Aljon Mariano na kung saan hindi mo nga sila madalas makikitang magpo-provide ng score, ngunit pagdating naman sa hustle plays, defensive plays at mental toughness ay umaapaw ang dalawa na ito na nakita naman natin sa Game 5 na naging key sa pagkapanalo ng Barangay Ginebra. Ngunit sa pagkapanalo pa rin ng Barangay Ginebra kagabi, ay may isang player nga lang na napansin ako kagabi na malungkot, at ito nga yung kanilang big man na si Greg Slaughter na halos kaunting minuto lang din ang naibigay sa kanya the whole series ng PBA Finals.
Hindi kaya ito na ang huling conference ni Greg Sila sa Barangay Ginebra na isa ring mainit na usap-usapan ngayon sa iba't ibang social media hatid ng mga PBA insider. Kaya naman ngayong off-season nga ng PBA ay asahan marami pa rin na magbabago sa iba't ibang PBA teams at isang ang sigurado nga abangan ay dito sa panig ng champion team na Barangay Ginebra. At last but not the least nga mga bro, tungkol naman sa team na Meralco Bolts, ayon kay Alin Durham na itinanghal na best import, ay nag-tweet ito kagabi at kinungrats itong si Justin Brownlee bilang isang matinding competitor. Ngunit sa bandang dulo nga ng kanyang tweet ay hindi pa nga raw doon natatapos ang bangga nilang dalawa. Kaya naman asahan nga na magbabalik ito sa panig ng Meralco Bolts, ganun din itong si Justin Brownlee to defend the Governor's Cup title. Samantalang si Raymond Almasan naman matapos ngang magtamo ng injury na nakaapekto sa kanilang team ay magpapalakas nga raw ito at magpapagaling sa muli nitong pagbabalik. Comment your opinion mga bro. This is Sports TV.